Totoo kay Paki ha. Ayun, shout out. Shout out kay Paki ha. Shout out kay Paki. Kung pupura niyo, panonorin ko mamaya. Anong oras pa yan yan? Hapon. Daing din. Magkano ngayon yung dalagang bukid? So 240 no? So sa mga tumpukan po ay 50 pesos no? Ayan, mga 50 pesos po yan. Tumpukan sa Malabon Fish Market no? So 160 ang per kilo ng matambakan no? Alright, so gulyasan no? Tumpukan ay 100 pesos. So sa yellowfin tuna ay 150, 3 piraso at 4 na piraso no? Ang kilo naman po dito ng hipon no? 170. So, ang hipon po natin sa Malabon Fish Market ay murang-mura po ninyo mabibili. Sa kilo naman po dito ng pusit, no? 200 pesos. Sa hipon po ay 220, no? Murang-mura po ang kanilang mga hipon na ibinibenta dito sa Malabon Fish Market. So, dito po ay mayroong pugita. Boss, magkano pugita mo? 160 lang. So, 160 dito sa baby, pugita. Octopus. Payag kung tawagin. Oo. Magkano to? Same lang sila. Ha? Same lang. Same lang din 160 no. Sarap ya, adobo. Kilo, magkano kilo nito? Yeah, 140. So 140 ang kilo po nito no ng isdang dilat. May labahita no sa halagang 120. Ang bangos kilo po ay 100 pesos. Ito po yung laman ng labahita. Shout out sa iyo, Lodi. Yan. Yun. Kailangan lagi tayo may shout out. Okay, shout out sa mga nanonood. Ayan o. Salamat. Thank you. Oh, 280 ang per kilo. Ang gaganda oh. Murang-mura na po yan. Sa halagang 280 pesos ang sugpo. Magkano ba sa galunggong mo, Lodi? 150 na lang, 150. Oh, so 150 po ang presyo po dito ng balsa galunggong, no? Ayan ang galunggong natin ay sariwang-sariwa. Lodi. Ayan, oh. Asa-asa natin dito ay 140, tama ba? 140. Ayan, 140 oh, sariwang asa-asa, oh. Opo, timbang na lang. Isugo. Ayan po yung mga presyohan po dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga ibinebentang seafood sa Malabon. Or no, 100 piso po yung isang plastic. So binibigay po ng dalawa, 150. Ayan o, gulyasan. So makita naman po natin yan. Ayan. Yun. So 150, dalawang plastic. Pag isang piraso po ay 100 pesos. Ayan. So alimango oh. Magkano na presyo ang alimango mo ngayon? 300. Ayun, no, bumaba po. Oh. Sa mga naghahanap po ng alimango dito, no, 300 pesos po ang per kilo. Sa limasag, yun, 200 pesos ang per kilo naman po sa alimasag. Salamat. Ang talaba natin, no? Matataba, 100 pesos ang tabo. So, sa ating tahong ay 50 pesos ang per kilo. Alright, so good morning po. At nagbabalik po tayo dito sa Malabon Fish Market, no? Upang mag-update ng mga panibagong presyohan na nagaganap po dito, no? So, araw po ngayon ng Huwebes at tayo ay mag-explore dito sa Malabon Fish Market. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. Tara, let's go! Good morning.
So, ang kilo po ng bangus dagupan, no, 150. Tapos hipo, no. Pa, magkano ang kilo mo ngayon ng bangus pandaing? Shout out po, shout out. 130 lang kilo. So, 130 po ang per kilo po ng bangus pandaing na dagu. Shoutout pa, shoutout. Ah, Shoutout ako kay Paki ha, sa akin. ayun, shout out. Shoutout kay Paki ha. Shout out kay Paki. 65. Kung pupura niya, panonorin ko mamaya. Anong oras pa yan yan? Hapon. Daing din. Magkano ngayon yung ano, dalagang bukid? 240. So, 240, no? Tara, kape! Kape! Alright, so sa dalagang bukid ay 240 ang per kilo at ang labahita ay 180, no? So yan po yung mga isda po natin dito sa Malabon Fish Market. So tambakol po dito, no, 100 pesos ang kilo at meron din pong tumpukan, no? Ayan, yun po yung mga presyo ng ating mga isda dito sa Malabon Fish Market. So, ang yellowfin tuna ay 140. Meron? So, sa bangus po ay isang piraso ay 150. So, sa mga tumpukan po ay 50 pesos, no? Ayan, mga 50 pesos po yan. Tumpukan sa Malabon Fish Market, no? 50 po, no? So, ang mga isda po ngayon natin dito sa Malabon Fish Market ay murang-mura pa rin po ninyo mabibili. Sa halagang 50 pesos, 100 pesos ay may mga tumpukan na po kayong mabibili dito, no? So, ang tulingan, no? Ang ganda ng ating tulingan, tumpukan. So sa tulingan po ay 100 pesos ang tumpukan. So yan po yung mga 50 pesos na sapsap. Tapos meron din po ditong matang baka, no? Ayan, mga tumpukan din po. Kano kilo mo, matang baka? 160. So 160 ang per kilo ng matang baka, no? Papunta na daw yun. Alright. So 100 pesos ang tumpukan po dito ng galunggong. So 200 kilo ang pusit dito, no? 160 ang per kilo dito ng hipon at may tumpukan din po. Sariwang-sariwang tamban, no? 50 pesos po ang tumpukan. Ang gulyasan po ay 100 pesos ang kilo. Alright, so ang tulingan po natin dito ay 100 pesos ang tumpukan, no? Ayan po, at sariwang-sariwa po na tumpukan po ng tulingan. So shout out sa iyo, Pogi. Ayan, shout out. Tandaan niya, no? Okay. Yan po, no? Yan po, no? Alright, so sumugod ang MMDA, no, upang mag-clearing dito sa Malabon Fish Market, no. Pero wala na silang gano'ng naabutan ng mga vendor dito. So yan po yung mga kumukuha ng mga MMDA, no. Yan po yung truck, oh.
So naka-monitoring po ang mga MMDA sa mga dadaputin po mga paninda. Ayan. Yan po yung truck, no? At naglalakad po dito yung mga MMDA para mag-clearing dito sa Malabon Fish Market. Dito, tapos dito. Dito nila doon, kaya nila may makukuha ka sila dito eh. So ang mga MMDA Scout ay patungo na sa tulay, no? So ayun po sila sa pinakadulo. So yung mga vendor ay mga nililigpit nila yung mga nakalatag na mga naka-off dito sa kalsada, no? Alright, so gulyasan, no? Tumpukan ay 100 pesos. So sa yellowfin tuna ay 150, 3 piraso at 4 na piraso, no? Atras. So halos lahat po ng ating mga mamimili ay nandito po sa loob ng fish port, no? Yan po yung mga kababayan natin at kanilang mga latagan na mga isda. So mura-mura pa rin po ang mga isda dito sa Malabon Fish Market, no? Shout out kay Boss Joey. Oh, shout out kay Boss Joey. Saka lang. Sakalam. So yellowfin tuna, no? Naka-plastic 100 pesos, ayan. Napapagaya na kaya sa inyo rin. Oh, yellowfin. Ay. Oh, mura ang tuna ngayon dito sa Malabon. Oo, panahon ngayon. Nakabangus. Mababa ang mga presyuhan. Yan, gaganda ng yellowfin tuna, oh. Boss Lando. Shout out, idol. Shout out sa mga MMDA. Yun. Napakabuti ng puso nyo. Yun. So 120 pesos ang per kilo ng yellowfin tuna, no? Madadampot yan. Awa na kayo, nagkakaulian na, pumili na kayo. Mami, mag-yellowfin ka mami, gaganda oh. Kasi ganda mo mami na tinaman. Shout out sa'yo, Jeffrey Martin. Kaya mga tumpukan nila, oh. Sa halagang 100 pesos. So kaya po sila lahat nandito sa loob ay meron pong MMDA. Dito po sila pumuwesto lahat para makapagtinda ng kanilang mga seafood na ibebenta sa ating mga kababayan, no? So sa mga naghahanap pa rin po ng mga murang presyo dito sa Malabon Fish Market ay may mabibili po kayo. Yun, shout out sa Picardal Brothers. Kay Alan Picardal. Ayan. Kay Boss Alan, shout out. So 200 pesos ang kilo po dito ng pusit lumot, no? Compact, shout out sa iyo. Yun, ito si Kuya Ed, oh. Ayan, shout out. So 100 po ang kilo dito ng yellowfin, no? Tapos may mga isda rin po dito ng dalagang bukid sa halagang 100 pesos. Tapos may mga tumpukan din po ng tilapyang Batangas sa halagang 50 pesos, no? So mura-mura po ang tilapyang Batangas sa tumpukan, ayan, no? Pangdaing. Tumpukan po ng pusit ay 100 pesos. So dito po lahat na ipon ng ating mga kababayan sa loob po ng Malabon Fish Port. Boss Lando, Shout out sa iyo, idol.
So yan po yung mga per kilo po ng ating mga paninda po ditong seafood sa Malabon. Abante! Abante! Good morning. Ang kilo naman po dito ng hipon, no, 170. So, ang hipon po natin sa Malabon Fish Market ay murang-mura po ninyo mabibili. So, sa kilo naman po dito ng pusit, no, 200 pesos. Sa hipon po ay 220, no? Murang-mura po ang kanilang mga hipon na ibinibenta dito sa Malabon Fish Market. Ay, tumpukan. Eh, magkano ang kilo? 200 po dito po sa kabila ay 220, no? Yan po yung mga presyo ng pusit dito sa Malabon Fish Market. So ito po yung kano hipon mga idol. 200. So 200 pesos ang per kilo ng hipon, no? Talagang swabing-swabe ang mga hipon natin sa presyohan. Talagang bagsak presyo ang hipon dito sa Malabon Fish Market. So marami po yung namimili sa ating mga kababayan dito, no? So talaga naghahanap sila ng mga murang presyo ng seafood sa Malabon Fish Market. Thank you. Tatlo lang kailangan mo. Tatlo tsaka isa. Okay. Alright. Alright, Kuya Lando. So 250 ang per kilo naman po dito ng hipon. Dito po sa kabila ay 200. Magkano po sit? 200 lang yan, Boss Lando. So 200 pesos po ang pusit, no. Marami tayong pusit na makikita dito sa Malabon Fish Market. At hipon na murang-mura ang mga presyo. So sa kilo naman po ng ating yellowfin tuna ay 80 pesos at bangus ay 120. Yan po yung mga presyohan dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa iyo, kaibigang Avatar, the Legend of Fish. Yun nga eh. So dito po ay mayroong pugita. Boss, magkano pugita mo? 160 lang. So 160 dito sa baby ano? Pugita. Octopus. Payag. Payag kung tawagin. Oo. Magkano to? Same lang sila. Ha? Same lang. Same lang din na 160, no? Sarap ya, adobo. Panalong panalo, no? Tapos meron ditong isdang dilat. Dilat. Sa gabi, pikit. Oh, yun, no? Kilo, magkano kilo nito? Yeah, 140. So 140 ang kilo po nito, no, ng isdang dilat. Ayan, yung mga bubuli. Rayitong dagat, magkano? Sandalo lang. Yun, no, 100 pesos ang hitong dagat, no? Bihirang-bihira po yan dito makita sa Malabon Fish Market. Pinatabis dito, kata. Malinam naman ito. Tapos maya-maya, oh. Lapu-lapu. Maya. Maya, magkano? 160. So 160 ang isdang maya-maya dito sa Malabon Fish Market, no?
tumitili. Wala yata yung kaibigan ko. Wala, lasing. Lasing na naman. Galing ka naman ko isda. Nakaamoy na naman ng bote. Sigurado tulog. Salamat pa naman. Alright, so dito ang yellowfin tuna ay 100 pesos ang kilo. sa isang mekaniko. Wala sa station. Tapos may labahita no, sa halagang 120. Ang bangos kilo po ay 100 pesos. Sa tala, hindi na kakamalengke. Bibili lang. Ito po yung laman ng labahita. Shout out sa iyo, Lodi. Yan. Yun. Kailangan lagi tayo may shout out. Okay, shoutout. Ayan o. Salamat. Thank you. Yun na, may mga presyo na po tayo nakikita rito, no? Sa Bisugo ay 170, no? 200 ang kilo ng hasa. Pero pa nakatambay doon, te. Kinakausap yata yung presidente nyo. Oh. So, ang per kilo naman po dito ng tahong ay 50 pesos. Mamaya, te, ano ko. So, 50 pesos ang isang kilo po ng tahong, no? So, dito naman po tayo kay nanay ay may tinda po ding yellowfin. So, dagsa po ang yellowfin tuna natin dito sa Malabon Fish Market kahit na merong clearing operation, no? Ayun, shoutout sa mga MMDA na nanguhuli dito sa Malabon Fish Market. At ang ating mga vendor ay nagsigilid na dito sa loob ng Malabon Fish Port. Ayun, no? So kapag nadampot ka talaga ng MMDA, ang puhunan mo ay ubos dahil sa mga binenta mong isda. Dahil magkano kilo po ng bangus? 140, 160 to, boneless na. Boneless. Kuya, Ganda, oh. yellowfin yan. Mura lang. Ganda, bago to. Magkano yellowfin na 20 lang. So 120. Napakamura po ng yellowfin tuna natin sa Malabon Fish Market, no? Ayan. Sige po, Nay. Salamat po. Yeah. Wala yung mga tropa. Saan na? Basketball. Naglaro. Marunong pa na mag-basketball yun. Mamaya, upload ko to. Makita nyo mamaya yung clearing ni, ni MMDA. Sige po, salamat po. Kaya nga mura na, Bim. Alright. Shout out nga pala kay Jeff Baliw. Jeff Baliw! Anak ni Don Ramon. Ayun. Aray, sinatout ko na. Ayan, o. Kala, kusa na ako, no? Pre, bibili ng tatanong. So 200 pesos po ang per kilo ng pusit, lumot. Sa kilo ng yellowfin tuna ay 100 pesos. Sa sugpo po, no, 280 ang per kilo. Ang gaganda, oh. Murang-mura na po yan. Sa halagang 280 pesos ang sugpo. So sa linyasi ay 70 pesos ang kilo. No, may bagoong po dito, nakabalot na, 50 pesos lang. Makapagluto na kayo ng bagoong. Ay. Alright. Shout out sa inyo, mga bossing. Shout out. Shout out sa inyo. Salamat. Salamat. Magkano ba sa galunggong mo, Lodi? 150 na lang, 150. Oh, so 150 po ang presyo po dito ng balsa galunggong, no? Ayan ang
galunggong natin ay sariwang-sariwa. Kamusta yung misis mo na... Mabangis tayo. Yun, yung sinasabi ko. Kamusta, nakapasa ba? Okay naman. Ayun, nakapasa. Ito tayo MBA. Ikaw talaga. Okay, salamat, salamat. Lodi. Ayan, oh. Asa-asa natin dito ay 140, tama ba? 140. Ayan, 140, oh, sariwang asa-asa, oh. Pusit ball pen. Alright, no? Asa-asa po natin ay 140 ang per kilo. So, ang gaganda ng mga isda talaga natin dito at sariwang-sariwa, oh. Salay-salay ay 140 pesos ang per kilo. Nakakalaki lang tayo. Ako, timbangan na lang. Isugo. Ayan po yung mga presyohan po dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga ibinebentang seafood sa Malabon. Alright. Boss, magkano yan? Isang lang, sir. Yun o, 100 piso po yung isang plastic. So, binibigay po ng dalawa, 150. Ayan o, gulyasan. So, makita naman po natin yan o. Yun. So, 150, dalawang plastic. Pag isang piraso po ay 100 pesos. Ayan. Salamat, thank you. Salamat, kaibigan. So, alimango, oh. Magkano na presyo ang alimango mo ngayon? Ayun, no, bumaba po, oh. Sa mga naghahanap po ng alimango dito, no, 300 pesos po ang per kilo. Sa limasag, yun, 200 pesos ang per kilo naman po sa alimasag. Salamat. Thank you. So, ang talaba natin, no? Matataba, 100 pesos ang tabo. So, sa ating tahong ay 50 pesos ang per kilo. Konti na lang tahong mo, no? Nagkahuli ako. Suso. Magkano suso mo? Ha? Ang kilo? So, 150 ang kilo, 150. So, 150 ang per kilo po ng suso, no? So, ayan, masarap gataan. Ang ganda ng suso, oh. Ano yan? Susong Pilipit? O, yun, no? So, 150, no? Ang per kilo ng suso. Wala akong matanaw ngayon. Shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout. Artista mo na yan. Ayan. Sakto na yung customer ito, followers mo. Salamat. Thank you, thank you. Lagi kami sumusunod sa kanila. Kuya Lando, nakita niyo yung rate? So, 180 po ang per kilo po dito ng pusit. Sariwa. Ay, salamat. Thank you. Alright, so sa sistema ng kalakaran dito sa Malabon Fish Market, no, nagkaroon po ng clearing operation ang MMDA. Pero hindi po natinag ang ating mga kababayan na magbenta ng kanilang mga seafood at pumasok po sila doon sa loob ng Malabon Fish Port. So sa mga nagtatanong, ang mga presyohan po natin dito ng mga panindang seafood ay murang-mura pa rin po ninyo mabibili. Dagsa po ang ating mga isdang yellowfin tuna. Hipon sa murang halaga, 200 pesos, may 180. Ang pusit, 180 ang per kilo. At iba't iba po ang mga presyo po dito ng mga pusit natin dito sa Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay kay Boss Lando Explorer. At shout out sa ating kaibigan na si Burnox TV
yung mga vlogger po natin dyan sa Burautan. Shout out po sa inyo. Lakay Adventure, Elmo Balyoso Vlog, at Tony Vlogs, no? Dyan sa Burautan, kay Kudyo Channel. Yan po yung mga masisipag po na mga vlogger po dyan sa Burautan. At shout out din po sa mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out po kay Chef Alan Vlogs, no? Ating kaibigan na mahilig magluto ng mga recipe na kanyang inihahain sa kapagkainan. So shout out sa mga kababayan po natin na lagi pong dumarayo dito sa Malabon Fish Market at sa mga vendor po natin na masisipag. Shout out po sa inyo at talagang makapaghatid kayo ng mga murang bilihin sa ating mga kababayan at makapagsilbi. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-explore at pakilike na rin po and share ang aking mga pag-vlog dito sa Malabon Fish Market at sa Burautan. Maraming salamat po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Bye-bye na po.